flavor, cake, mommy's cake. Yay! Tumakbo! Babe! That one! Nanay's cake! One more! Yee! It's time to go home! Hello mga awesome viewers! We're back! Ngayon mga awesome viewers, magluluto kami ni Brave kasi kanina may nadaanan ako sa labas ng subdivision namin na nagtitinda. Ito po, bigat. Ito po ang tinitinda. Kamoteng kahoy. 60 pesos lang po. So, binili ko na. And then, naisipan kong gumawa ng nilupak. Dati na ako nagluluto ng nilupak nung nandito si Daddy. So, ang tagal na ilang taon na hindi na ulit ako nagluto ng nilupak. So, ngayon, dahil nakakita tayo ng murang kamoteng kahoy, gagawa tayo ng nilupak na kamoteng kahoy. Yay! Exciting! And then, papatry natin kay Brie. So, ito po mga ingredients natin. Simple lang po. Kailangan lang po natin ng ito syempre, kamoteng kahoy. And then, naglalagay din po ako ng nyog. Ayan, nyog po. Pinabili ko po yan sa kapitbahay. Butter. And then, naglalagay din po ako ng condensed milk. Yun po. And then, cheese kung gusto. Pwede din cheese ay para sa ibaba. Yun lang po. So, ang gagawin po natin, slicing na po natin, babalatan and slicing na po natin ko kamoteng kahoy natin. And then, ilalaga po natin siya. Do you wanna know? Tapos ko na siyang luwain. Ang sakit sa kamay. Ang laki kasi. Tapos nabudol tayo guys. Kasi may tama yung loob. So konti lang ang nakuha natin. So iluwain ko pa ito ng maliliit. Mga ganito kaliliit ka para mas madali siyang maluto. So ilalaga lang natin. Lalagyan natin siya ng tubig. Saka asin. Yun lang. May surprise kami. Ito may surprise si Brave sa inyo. Say Brave surprise. Surprise! Bagong gupit na siya. Pinagupitan ko siya kahapon. Kaya lang hindi ko... Uy, you say hi! Hi! What happened to your hair? Oh, what happened? Cut yung hair. Oh, hindi ko na-vlog kahapon kasi sa tagal na hindi siya nagpapagupit sa barber. Pumupunta sa barber shop. Medyo may ano na naman kami. May eksena na naman. Pero hindi naman masyado katulad nung punta namin sa mall ulit. Medyo nag-resist siya. Pero, syempre, kayang i-handle ni ma'am. Ayan, bagong gupit na siya. Yee! Oh, pogi na, pogi. Like this. Ayan. So, antay lang namin yung kamoteng kahoy and imamash na natin. Ayan, guys. Luto na yung ating talagang malambot na siya. Para madaling imash. And ang sarap niya, ang lagkit, ang sayang, konti lang na-retrieve natin dun sa may tama yung loob. Pero ang sarap. Ang lagkit niya. So yun guys, imamash na nyo natin siya. So ang gagamitin ko is yung binili ko dati na is potato masher ito. Si Brave pala, natulog ko na kasi late na rin. So naantok na natin. Pero tapusin ko lang to, tapos bukas ng umaga namin titirakan ito. Yun. So, yung iba gumagamit ng mortar and pestle. Meron ako dyan yung marble. Kaya lang, maliit kasi. Kaya ito na lang para mabilis. Saka ayoko ng pinong-pino. Mas gusto ko yung medyo may buo-buo. Yun. So, imamash ko na lang dito, sa pinaglagaan ko na lang. Then, strain ko siya. Dati si Daddy talaga ang taga-mash ko. Oo. Sandok lang ang gamit namin doon. Kasi kami ni Daddy, nung bagong kasal kami, every Sunday, nag-iisip kami naghahanap kami ng pwedeng iluto. Oo. Nag-aaralan namin sa internet, tapos lulutuin namin. So guys, kailangan na natin itong butter, medyo natulog na rin. Lagyan lang natin yung ating pag-mimixan para medyo. So, unti-unti na natin ilagay para imash ang ating kamoteng kahoy.
Yan yung ano yung parang ano niya sa gitna. Pag mamaya, makikita nyo naman. Alisin nyo na lang. Ayan guys. Imash na natin. Ah. Ang kamoting kaikap na lang. Kala mo ang lambot na medyo matigas pa rin. Naku na, ano yung ating camera. Ayan. So, imash lang natin hanggang ano, maduro. Kailangan natin ng strength ni Daddy. Full day, my beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like love. Ayan guys, namash ko na lahat. Kaya lang napag-isipan ko, siguro kailangan smooth yung ano natin. Kaya kinuha ko yung aking peso. Ano, i-smoothen ko pa siya. O, ayan na siya, o. Kaya yun ang ginamit ko kasi mas malaking area na pwede niya madurog. Saka mas mabilis. Ito kasi malito. Nagganunin ko isa-isa. So, ito. Ahugasan ko na siya. Ayan. So, para mas creamy. Mas smooth para kay free. Para walang buo-buo. Gamitan natin. Nilagay ko na lahat yung butter. It's raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how. So, medyo na, ano ko na, mas smooth na siya kaysa kanina. Kaya lang, ang lapot niya na. So, lalagyan ko na siya ng, ano, ng condense para medyo maging mamasa-masa siya. Yan. Guys, itong, ano, ha, ako hindi kasi ako mahilig mag-sukat. Tansya, through taste talaga ako. Daddy, nasan ka na? Ikaw dapat nagmamash nito ang hiro. Nakapagod. Lalaki lalo ang masa ko sa braso nito eh. Kayo na bahala guys kung gano'ng katamis nyo gusto. And then, ano, maglalagay na rin tayo ng nyug. Guys. So, bango ng nyug. Bango. Fresh na fresh. Yan. Kayo na rin magtansya kung gano'n yung kaano ha. Kung gano'n yung kagusto, karami yung nyog na ilalagay. Ang nilagay ko, tatlong kutsara ba yun? Oo, tatlo, apat na kutsara. Malapit na tayo matapos, guys. Ayan na siya. Konting mix na lang. Konti na lang. So, ayan guys, tapos na siya. Na ano, hindi, may mga konting buo-buo pa talaga. Ang hirap para ako nag-work. Pawis na pawis ako. So, yan, sinasaling ko na siya dito. Ipa-flatten na siya using this. Or kung may spatula kayo, yan. Pang-flatten. So, sinasaling na natin. Nakikita nyo ba? Yan. Far, there is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now. Ayan na guys. Ayan na siya. So, lagyan natin siya ng cheese. May naisip pala akong gawin. Kasi di ba yung mga nilupak, may parang ano siya, may stripes. Lagyan natin din. Ayan. Para kunwari, parang nilupak na nilupak siya. Kahit na. May buo-buo talaga siya. Ang hirap. Hindi ko na kaya guys. Hirap. Ayan o. Oh. Kaya parang rocky road. Tapos may ano pa siya. Ayan. Parang hindi siya ano. Parang mas mukha. Mukha na bang nilupak? Ayan. Medyo mukha ng nilupak guys. Ayan. Ayan ano. Lagyan natin siya ng cheese guys. Gotta go. There is so much love to give. Something's so guys. Ito na po ang ating nilupak. Hayang, tulong na si Brie kasi ma-enjoy niyo yung nagmamash sa mga nagaan ng cheese. So, kasi yun na lang yung mga activities namin kasi wala na siya halo activities sa labas. So, napapansin ko tuwing nagluluto ako, hiwa ako ng ingredients. Nakatingin siya. Kung ano yung nakikita ko, interesado si Brie. Doon ko siya ni-expose. Baka kasi may ma-discover pa tayong talent sa kanya. Yun guys, so ito ang ating finished product. Ang nilupak! Yun guys, bukas patikin nila natin. One eternity later. Good morning. Awesome. Very. And now my future na si Bray. Good morning, guys.
ngayon, titikman na natin ni Lupak. Actually, nakaluto na ako ng chicken arroz caldo. Umagaan namin ni Brie, medyo late na. Kasi late akong nagising kasi nga puyat ako kagabi. Gumawa na ni Lupak. So, yan guys. Pinapalamig lang namin yung aming, ano, yung aming arroz caldo. Yan guys, yung aming arroz caldo. Ito kay Brie, ito akin. So, pinapalamig lang namin. And then, yung Nilupak nasa ref. O, kasi hindi ko pwedeng i-direct yung pakain kay Brave yung Nilupak kasi may new, baka sumakit ang tiyan. Eh, hindi pa naman siya masyadong ano, sa nyog. Actually, first time niya kakain ng may nyog. Tignan natin kung ano maging reaction niya. Saka, hindi ko pa rin siya masyado ina-expose sa mga gata. Later, bigay tayo sa kapitbahay. Yung laging nagbibigay din sa akin ng ulam. Yun, bigyan natin sila ng konting Nilupak. Ayan guys, ito na yung Nilupak natin. Bigay na tayo dun sa ating kapitbahay. Actually, sa kanila to eh. Pinaglagyan nung ulam na binigay nila. Ay, hindi. Bilo-bilo. Ginataan bilo-bilo. Lagi nila ang binibigyan. Ayan. So, yan. So, islaysan natin ng konti yung kapitbahay. Si Brave nakatingin na. So, gusto ko to guys. Yung sa tulid yung na, ano, libreng cake slicer. Tapos pang ano na rin. O, yun si Brave. Excited na sa cake. Nag-pray na eat na daw siya. Eat ka na. It's hot. You blow. Blow, blow. Mainit, mainit pa. Blow. Blow, anak. Okay. Oh, blow, mainit. Katakawan. It's hot pa, anak. It's hot pa. Oh, tika. Blow first, anak. Blow. Nakontak. Excited sa cake. Kaya ganyan. Kasi alam niya, kailangan niya kainin muna yung bago siya mag-cake. Okay. Brave is done with his arroz caldo. Yeah. Oops. It's a cake, anak. Sige na. Go. It's a cake. Go. Eat your cake. Tignan natin. Naamoy pa niya talaga. Go. Eat. It's a cake. Eat na. Mmm. Good job. No, one more. That's a cake. Ayaw niya. It's a cake, anak. Sige, one more. Okay, at least, itry talaga. Ganun talaga. Itry. Siguro dapat tinamisan ko pa ng konti. Mm. More. Ayaw niya. Tinakbuhan ako ng anak ko. At least, nag-try siya. Kasi ano, hindi siya pino talaga. May mga buo-buo talaga siya. Sarap naman o. Sarap siya. Sarap na. So, yun lang guys ang ating vlog. Ang Nilupak version ni Nanay na Sutil. Sana nakagustuhan niyo yung vlog natin mga ka-awesome viewers. Madali lang siyang gawin. Kaya ang mahirap yung mag-mash talaga. Hindi kaya ng powers ni Mami. Yun. And thank you ulit sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Patuloy pa rin po tayo nag-iipon sa Bark Alicantia. Hindi po natatapos ang project ng Bark Alicantia. Kahit magkano po, bubuksan at bubuksan natin siya soon. At tutulong ulit tayo sa mga magulang na totoong nangangailangan ng ating konting tulong lang. Thank you sa mga awesome parents and awesome kids na patuloy na sumusuporta sa atin. And syempre, mga super chatters natin na walang sawang nag-share ng blessings nila. Malaking tulong po ito sa ating Bark Alicantia. Yes! Anak ko naglalaro na. No, gusto niya ng cookies. Sabi ko no. You have to eat your cake. Cake? I don't like that. Yun guys, so ito na po ang ating closing remark. It is okay to be different guys. Maging mabuti po tayo sa mga batang may kapansanan, sa mga tao may kapansanan katulad po ng anak kong si Brave. Yun po. And guys, we will see you again on our next vlog. Thank you for your support guys. Thank you guys. Thank you. Offline kiss na. Sarap naman kayo. Mmm, ang sarap.